Kinabahan at nataranta umano si former 2-division world champion Oscar Valdez nang bumagsak ang kanyang kababayan na si Emanuel Vaquero Navarrete sa kamay ni Liam Wilson nang abutin ng left hook. Noong round 4 sa naging bakbakan para sa bakanteng WBO Junior Lightweight Title. Noong una po mga amigos, hindi ako naniwala dahil baka namamlastik lang etong si Oscar Valdez. Kaya naman, tiningnan ko talaga yung kanyang reaksyon nung bumagsak si Emanuel Navarrete. Total, nandun naman siya sa ringside kaya pinanood kong muli. At heto nga po mga amigos, pagmasdan natin ang reaksyon ni Oscar Valdez sa pagbagsak ni Emanuel Vaquero Navarrete. Yan po mga amigos, makikita natin no, nung inabot si Emanuel Vaquero Navarrete ng left hook ni Liam Wilson, makikita po natin na parang hindi na po nasikmura ni Oscar Valdez, na parang binabayo na siya nitong si Liam Wilson at napatalikod nga po nang bumagsak na po si Emanuel Vaquero Navarrete. Doon pa lang po ako naniwala mga amigos na talagang gustong manalo ni Oscar Valdez si Emanuel Vaquero Navarrete. Pero bakit nga ba gusto niyang manalo si Emanuel Vaquero Navarrete samantalang mahigpit na karibal niya ito? Well mga amigos, ang plano pala nila Oscar Valdez at Emanuel Vaquero Navarrete ay buhayin yung rivalry na mala Eric Morales at Marco Antonio Barrera. Ang rivalry na sumikat noong early 2000. Kaya naman pala kinabahan talaga si Oscar Valdez nung mukhang matatalo sa laban nitong si Emanuel Vaquero Navarrete, dahil kung natalo nga po si Navarrete sa laban sa kamay ni Liam Wilson, masisira po yung planong big fight sa junior lightweight division sa pagitan ni Emanuel Vaquero Navarrete at Oscar Valdez. Ayon sa panayam kay Oscar Valdez mga amigos, umaasa siya ngayong taon na maikakasa ang sagupaan nila ni Vaquero Navarrete. Sa iba pang balita mga amigos, 2020 Tokyo Olympics silver medalist Richard Torrez Jr. wagi sa pamamagitan ng first round knockout kontra James Bryant. Isang napakalutong na uppercut ang pinakawalan ni Richard Torrez Jr. kay James Bryant na siyang naging dahilan ng pagbagsak nito sa mga nalalabing segundo ng first round. Bagamat nakauwi pa sa kanyang corner itong si James Bryant, pero dahil spaghetti legs na nga po mga amigos ay minabuti na rin po ng kanyang corner na isuko ng laban. Kaya naman the winner by TKO Richard Torrez Jr. At nag-improve na nga po ngayon mga amigos sa 5 wins, no losses, no draws with 5 knockouts. At talaga naman pong napakaganda ng future ng 23 anyos heavyweight prospect na ito. Alasahin ang baraha, patunayan mo sakin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sakin,